Welcome sa ating channel. We are here back again to talk about this. Ayun. Wala pa na tayo pag-uusapan kasi di ko rin alam kung anong laman ng mga to. These are all from Intel and thank you so much Intel for sending this. Di ko alam kung anong mga items. Naka-package pa, naka-crate. We will be surprised daw kung anong laman. And yan yung bubuksan natin ngayon. Join me. And yes, of course, Happy New Year. Pasensya kung medyo matagal na bago ko kayo nag-greet ng Happy New Year. And hopefully, everyone is safe. Matagal man tayo nakabalik, pero at least, yeah, we're good now. We're good. Totally good. Let's do this. Start ang bagong taon, bagong simula for our channel with this 3 package from Intel. That's it. And for more videos like this, feel free to subscribe. This video is brought to you by SCDKey, the best website that you may visit in terms of very affordable deals and best offer para sa application softwares, games, and yes, operating system. And there you are, you may check the Windows 10 Pro and by using our promo code, ma-avail mo lang siya ng around $14.95 or 700 plus pesos. And yes, there are a lot of payment options using your credit card, debit card. That's it mga kaibigan. Check the description below. May mga links po tayo dyan to go directly sa kanilang website. I don't know if Intel got a processor na ganito kalaki pero sobrang laki. Sobrang bigat din. We'll see and check kung anong laman ng mga crates. And this is quite different dun sa crate na binuksan natin before. Dahil medyo mas madami yung kailangan nating baklasin. And medyo mag-iingat tayo kasi baka mga prototypes to from Intel na medyo fragile. Okay, so let's do this. Join me. Sa ganyang perspective na lang. Pasensya, wala tayong secondary camera. Ayan, figure out muna natin kung paano ito bubuksan. Pero may bisagra dito Tagalog ba yung bisagra? Hindi ko sure. Pero parang may bukasan. So I think so, ibig sabihin, baka tatanggalin lang natin tong pinaka-top. Eto. Tapos bubuksan na pag ganun. Mukhang ganun yung mangyayari. Wait, kunin ko yung knife. Medyo naku-curious ako dito sa pinadala ni Intel. Kasi, imposibleng video card. Masyadong maaga eh. Yung video card tong mga to. Pag processor naman, dami, 3. Kung isang crate lang siguro, pwede maniwala ako processor. Pero kung video card, I think video card yata. Unless mga mini PC. Pwede rin. Pwedeng mini PC. Not so sure. Pero anong use nito? Kasi meron siya ditong naglagay sila ng ganyan. Wait. Dito yata sa taas ako magtatanggal. Okay. Mukhang dito sa kabila. Baliktad. Dito tayo. Ito yung part na kailangan nating paghiwalayin. Mukhang hindi na kailangan ng kumuha pa ako ng martilyo pero parang hindi na kailangan. Astig ng crate na to. Mukhang paghihiwalayin lang natin to. Kasi hindi ko maintindihan kung bakit. May pako. Wait lang.
Yun. Ouch. Yun eh. Ayos. Mahal ng ginastos ni LBC dito. Sa packaging pa lang. Flat. Wow. Kaya ito. Basta pa rectangle siya. Wait lang. Girahan yung makita to. What? Teka, mali yata nagpadala ah. Predator. Intel H45 from Acer Predator. Okay. So these are, kumbaga, in partnership with Intel and laptop yung kanilang pinadala. So Windows 10 Pro, Intel Core i7 11800H, 15.6 RTX 3080 laptop. Wow. So, ayun, the first package comes with an Intel laptop from Acer. Man. Oh. Wow. Laptop pala. Naisip ko kanina video card eh. Oh, video card. Laptop pala. Ang nipis ah. Manipis. Ano kaya to? Wow. Uh-oh. Sandali. Grabe. Man. This is the Acer Predator. Hopefully, may papasilip ko at mababaklas ko to para may pakita ko sa inyo ang loob. Sobrang slick. Seamless yung kanyang design. Comes with the steel case or aluminum coated plastic. Pero, ayun. So, nandito yung pagtatanggalan, pagbabaklasin mo yung kanyang bottom panel. And at the top, seamless. So here is the Acer Predator. For review, this is an 11800 360Hz 3ms response time gaming laptop with a 15.6 inches IPS panel. So, speechless. nagulat ako at the same time kasi gusto kong sumigaw pag video card eh. Pero of course, sobrang saya ako. Nakita ko na then we will have the opportunity to check Acer Predator laptop in depth. So I think Intel is asking me to upload one video for all of this. Pero I might create videos na ito lang yung pag-uusapan. Parang gusto kong mabaklas itong laptop na to. And of course, for you guys to have more details kung anong meron behind the laptop. Since before talaga ako nag-jump sa desktop, kung trabaho ang pag-uusapan, my job is into laptop before. I used to work with kumbaga yung up to the point na magre-repair kami to the board level. Diyan po ako nagsimula. At the same time, gaming is also one of the go-to na ginagawa ko noon. Pero pagdating sa trabaho, pagdating sa laptop repair, back then kasi bibihirang gumagawa ng laptops. And it's quite pricey nung araw. Pero ngayon, marami na rin gumagawa. Pero most of the laptops nowadays, kumbaga, mahirap na siyang i-service. Like the board, back then may mga labels pa yan, madali mong i-trace, mas madali.
At saka ngayon, halos lahat ng parts nagko-combine na sila. Like yung mga tinatawag na driver MOSFET, iisa na lang yung MOSFET. Dati magkahiwalay yun. O, sa mga electronics engineer dyan, alam nila yun. Anyway, so let's move on sa ating next package. And hanapin lang natin yung, ayan, paki-confirm kung tama. Yung tawag ko dito, di ba? Bisagra ang tawag dito eh. Hinge pala. Yun. Hinge ba? Hindi ah. Tagal. Sa sobrang tagal nating hindi ako nagsasalita or nagbabanggit ng technical terms. Yung mga nakakalimutan na akong mga simpleng termino. Pero ayun, hopefully everyone is safe. Especially sa mga kababayan natin dyan sa Vismin. Ayun. Ang hirap mag-celebrate dito sa Luzon ng New Year. Sa mga parang kung kasi, di ba, pag naaalala mo na may mga kamag-anak ka, kaibigan ka, na ayun, so hopefully nakaka-recover na kayo na. So, at saka yung may kuryente na. Especially kuryente, tubig. Tubig daw, yung parang hirap na hirap sila dyan. Yung mga kaibigan natin pag kinukumusta natin dyan sa bandang Vismin, especially sa Cebu. Ayan. Laptop din to. Ang alamin natin ngayon, kung, tingnan natin kung, ano kaya to? Oh, medyo nagkamali yung nagpako. Mukhang monitor na to eh. Mas malaki. Mas mataba. Wow. Ayan, medyo bibilisan ko kasi wala akong kasama ngayon. Oops. From Aorus. Laptop 15P from Aorus. So I think they want me to create a video na comparison ng different brands or maybe different processors siguro ng Intel. Mobile processors ng Intel. Pero at the same time, different brands. So natin. Yan. Pasensya, isang angulo lang yung may papakita ko sa inyo. Pero at least, ayun. Medyo mas maganda yung packaging nito kaysa kay Acer. Pero laptop, Gigabyte or Aorus laptops, halos ngayon lang kasi sila nag-mainstream. I think back then, meron din silang ni-release. Pero parang hindi yata nila na hindi siya pumasok sa mainstream. Talagang hindi nagkaroon ng mass production. And here, Gigabyte Aorus is now one of the go-to gaming laptops. Okay. Mas edgy naman yung design na ito compared dun sa Acer Predator. Let's reserve it dun sa mismong dedicated review na lang siguro yung ibang details. So, yan lang muna. Yan ang makikita nyo out of the box. Mas edgy yung design ba nito kaysa dun sa Acer Predator kanina. Yan. Kung yun naman is seamless, ito naman is yan, marami siyang korte. Marami siyang lining. And the logo of Aorus. Wow, I like the bottom panel. Itong, yun, sobrang exposed. Kumbaga kung chassis, mesh front. O, diba? For a laptop with the specification na RTX 3080 i7-11800, parehas dun sa Acer. So, ano kayang gusto ni Intel gawin natin? Maybe they want us to create comparison siguro of different laptops, which brand comes with the best build, given that same yung specifications. I think yun yung gusto ni Intel na gawin nating video. Which is, yeah. Thank you Intel Philippines. Actually, Intel Philippines yung nag-initiate na may padala to. This is from Intel Philippines. Para mabilis tayo. Then let's open itong next, itong third. I believe ito na, ROG na to, ROG. So yung isa, Predator, that is Aorus, ROG. Tingnan natin. Okay, dito natin bubuksan. Kayo, ano yung mga favorite yung brands ng laptop?
Comment nyo lang dyan sa baba kung ano yung pinaka-favorite nyong brand, kung bakit yun yung gustong-gusto nyong brand. Kahit na hindi nyo pa nabili, para at least magkaroon tayo ng idea kung ano yung parang inaasam-asam natin na brand ng laptop. Or kung anong gamit nyo ngayon, pwede rin naman. Pero I think it's better na sabihin nyo yung gusto nyong magkaroon na laptop. At least makita natin. And what can you say about the game sa laptop gaming as of now, 2022? Sa desktop ngayon, may update tayo. Singit ko na lang din. Intel Alder Lake 12500 and 12600 is now here in the Philippines. Kakarating lang kahapon. Mga 1 PM yata kahapon dumating. So we'll expect stores to have stocks by most likely by tomorrow, starting tomorrow or today. Baka nagsisimula na rin sila. So you have now better options, di ba? If you want to go for a 10K processor, you will be going for the AMD 3600. Pero nowadays that we have an option pagdating sa at 10 to 15K na 12500, I think I may recommend to go for those processors sa 12500. Besides, wala na ring stock ang competitor pagdating. Sabi na nga ba natin, ROG. Wow. ROG Zephyrus. Mukhang marami nang pinagdaanan tong box natin, Intel. So here we have the Asus ROG laptop. Out of the 3 laptops, ito yung nahalata ko na parang medyo shiny na itong spacebar. So, I believe yung pinanggalingan nito, mukhang dito siya mas nagbabad na nag-test. And this is the Intel Core i9 and an RTX. So, ito pala yung pinakamalakas, kaya pala dito ito yung halos ginamit nung huling nag-check nito. Sino kaya nag-check nito? So, this is an Asus ROG media sample. Okay, media sample lang siya. No details. Pero I believe this is an RTX 3080 as well. And here is the Asus ROG Zephyrus. So, looking at the bottom side, may cutouts dito. Dito sa magkabilang side. And we'll see. It may still depends dun sa actual review natin kung okay ba ang cooling nito. So we have here the Predator, the ROG, and the Aorus. So Acer, Asus, and Aorus laptops. This will be for our review. I think there will be a video na comparison of these laptops pagdating sa performance. Pero I may go for maybe one of these 3 laptops. Ano sa tingin nyo ang gusto nating kilatisin dito na kasi baka kaya ko lang na gawin is isa lang na i-review na dedicated na babaklasin talaga natin. Alin po dito sa tatlo? Will you prefer the Acer, the Asus, or the Aorus? Abangan ko po yan sa ating comment section kung anong mas prefer nyo na mas kilatisin natin pagdating sa in-depth review. So, ayon lang po ang ating short unboxing video with crates from Intel. Pero how ironic, laptops pala yung laman. Anyway, this is all about the Intel mobile processors in comparison. So, a comparison between these 3 laptops with Intel processors or mobile processors. Now, with that being said, and for more videos like this, feel free to subscribe.